para sa sambayanang Albayano. Hatod sa Indo kan DZGB asin kan iba pang partner organization ang programang Barkada ni Jesus. May katuyuhan na mainganyar ang mga hobenes na maghiras kan sa indang eksperyensya sa pagtubod katoliko asin ang mga naging biyaya kan mahal na Diyos na nagdaranin mahay na buhay sa pagiging Barkada ni Jesus. Barkada ni Jesus, may katuyuhan na magpartisipar ang mga hobenes na maging parte kan ebangelisasyon asin maging maray na tagahatod kan misyon nin pagtubod sa komunidad. Barkada ni Jesus, kaiba si kabarkadang Kuya Mike Dado asin Ate Jenny Balyaran. Digdi sa DZGB, always number one, always at your service. Hello, hello. Kamusta? Maugmang hapon mga tugang. Maugmang aldaw po nin Sabado. As in, welcome po sa panibagong edisyon kang programang Barkada ni Jesus. Digdi po sa DZGB, ang programang mataoning atensyon, magkakanigong oras para sa mga hobenes sa pagpapatalubo sa pagtubod sa mahal na Diyos. And sa ibungkang sobrang init na sa tuyang namamatean mga tugang, sabayan man po nindo ako sa nagiinit na programang Barkada ni Jesus. Pag-iriba ang sa tuyang mga kahobenesan, ang mga nagpapartisipar po digdi sa programang ini mga tugang, manlain-lain na mga miyembros kang mga hobenes, mapasasimbahan man sa sektor kang gobyerno, sa mga eskwelahan, asin iba pang youth organizations. Kaya naman ang sa tuyang tema nguyan na pagkahapon, aramtaman mga tugang na ang mga hobenes babad po sa social media. And haros nga ni dakulang panahon, oras ang sa tuyang pigugugol para sa na minsan pag nagpo-post kita, gusto ta dakol ning likes, gusto ta dakol ki shares. Pero minsan baka nalilingawan tanan na naglalaom na sa nakita duman sa kung guraano so likes and shares na sa tuyang nakukuha sa tuyang mga post. Pero ipigpapagirumdum sa tuya agabots na deita man kaipuha na magpadago sa buhay dahilan sa nasa recognition o mga pagmidbid o kadakol man ng likes and shares na dapat ang mako sa social media. Pero mga tugang ining episodes po, matao po ning kalinawan sa tuya agabos. Kaya naman ibahan po nindo ako. Sabay-sabay tang hampangon ang tunay na buhay. Kasabay si Jesus ang satuyang sabi nga ni sandigan asin gabay. And shoutout po sa gabos na mga hobenes na mga nagdadangugunyan mapa sa social media, sa Facebook page, live po kita, DZGB News Online. Mga rayaon man sa harong na nagdadangog via radio, ang satuyang mga padabang mga nanay, tatay, ang satuyang mga tugang, ang satuyang mga yaon dyan sa simbahan, nagdadangog po, hello po sa Indugabos. And sa mga nagigibo ning tama pero daining likes, daining claps, daining recognition, ini pong episode na ini para po sa Indo ini. Kaya mga kabarkada, sa panahon ngunyan, daa po nasusukat o nasusukol sa likes and shares, views as in approval kang iba. And minsan, kaipuhan taman ni namamatean marealisar na mas importante manggiraray ang value na tigtatao sa tuya agabos. Kaya mga kabarkada, paano ba talaga nasusukat ang satuyang importansya? Paano kung mas may hararumda po na katotohanan? Kaya dito na po pagparapaaluyong pa, may mga homenes kita, mga kaibahan from Neo. Ano ba talaga ang gustong sabihin kang Neo? Yaon na ba sinda sa Zoom, Jerome? Barkadang Jerome, kaibata po sa lado technical, si Kuya Nems Flora, sa IT, si Jerome Martinez. Kaya naman, digdi na kita sa first part sa tuyang programa. Kumusta ka? Uy, kumusta ka bilang barkada? Hello, Ate Chris. Hello, kamusta? Yaon na si Ate Chris na iling ko na. Good afternoon po sa imo. Hello. Good afternoon. Audible ako, Ate Jenny? Yes. Opo, dangog na dangog.
sa imong boses and makusugon ate Chris, wala na so sa imong background na Saigon. Sa ka na naman ngunyan. Niya naman ako sa, Korea. Korea. Wow. Tiglilibot mo na. Baka magtubulan sa to yung mga kahobenesa na guest mo niyan. Ayan, welcome sa Barkada ni Jesus. And maugba kami na niyaon ka mo ngunyan makapag-participar digdi sa muyang programa ng Barkada ni Jesus. And mag-shoutout din ako, ate. Yes, opo. Yan, shout out kay Ki, miss ko na si Ki, and of course yung mga sisters ng ACI, and mga kaibanan ko man sa lay collaborators ng ACI family. Ayan, kumusta po kayo? And soon, I'll be home na po ngayong one of these days, ngayong May. So, mabalik akong Bicol. Ayun. Garo, dakulong kang istoryang dara pagbalik mo ligi sa Bicol region, Ate Chris. Okay. Alright. So, thank you so much, Ate Chris. Standby ka lang. Po. Si Ate Yes, Ki, po. wala pa siya sa Zoom. Yaon mo si Ate Ki. Ayun, wala pa. Tala-tun tatadtaon. Pero shoutout muna, sabi ni Legend Michael Gangawan, shoutout na yung Catechumenal Way kang Ligao City. Yes. Hello po sa Indo, sa mga miyembros kang Neo dyan sa syudad kang Ligao. Pa-shoutout man kay Mayor Baraligtad ang pangalan, JD Muhar, Pendi Garcia Kahiling, asin si Erwin Base Batalier. And pwede po pala magpaabot kan sa inyong impormasyon sa 0938-891-5475. Yaon na ba si Nizal Nunez? Ayun, Nizal Nunez, kamusta ka? Please introduce yourself. Go ahead po. Hello po. Good afternoon. Good afternoon. Ako po si Nisel Nunez and miyembro po ako kang Neo Catechumenal Way, Ligao. Kasalukuyan po ako is nagwo-work na po, 26 years old and single po. Wow, single. Yes. Nagwo-work pero enjoying pa sa pagiging hobbiness. Pagiging Yes. hoben. Okay, so welcome po digdi sa kamusta ka? In one word, ano ang pwede mong ihera sa sambuyan na pagkahapon na sa imong namamatean? Sangunyan po is feeling grateful po ako sa estado kang buhay ko for now. Okay. And yun lang po. Ayun. Feeling grateful and we are also grateful Barkadang Nisel, takaiba mo ikangunyan digdi sa programang Barkada ni Jesus. Alright, thank you. We have also Livette Adones. Okay, Barkadang Linet, tama ba? O Livette? Okay, good afternoon. Ayan. Okay, Barkadang Livette, kamusta ka? Please introduce yourself po. Go ahead po. Good afternoon. Ako po si Livette Adones, 28 years old. Medyo mahina ang volume kan sa imong microphone. Pwede bang medyo itaas ta ng konti? Alright? Yan, excited kami na madangog ang sa imong magayuno na boses. Aside sa magayuno na smile kay ni Barkadang Livette. Okay, go ahead po. Try giraray. Ako po ulit si Livette Adones, 28 years old, working na din po. And maugma po na kaiba sa ng hapon para po idili sa program. Ayun, okay. Maugma. Talagang naiiling mi po talaga sa imong aura na maugma ka. Pero taga-sain ka po, Barkadang Livette? Member din po ako ng Neo Catechumenal Way ng Ligao. Ayun, Ligao. So, more on Ligao City sa to yung mga pag-iribangon yan. Okay, sige. Thank you so much. Barkadang Livette, babalikan mi po ika. How about si Brian? Yaon na ba? Okay. Ayan. Brian. Duwa sinda sa zarong yaon si Brian and Danica. Ayun. Sige nga, go ahead po. Hello po, ako po si Brian Zavalya, taga Ligao man, and miyembro man po ng Neo Catechumenal League sa Ligao, and
currently nagatrabaho po sa diyan sa sa Legazpi, Mhm. sa DepEd, and may asawa. Mhm. Kataning mo ngunyan ang sa imong magayon na agom. Ay magayon. Okay, and then may apat po kaming ate. Ayun. Okay, kamusta ka po, Ma'am Danica? Hello po, good afternoon. Okay naman po, grateful na yaon po kami dito sa programa nindo. Mhm. Ano po ang gustong sabihon kang Neo? Ang Neo-Catechumenal Way po, saro siyang Christian initiation Mhm. sa Catholic Church Okay. na nadudiya po sa mga Kristiyano na mapagtibay ansan ng pagtubod, Mhm. mapararo ansan ng pakasabot kung ano ang kung si Jesu Kristo sa buhay mo. Ayun, okay. Kamusta man po, Barkadang Brian, ay sa imong eksperyensya habang yaong ka po or babad ka po sa arog ka iyan na commission po na Neo sa indong at parokya? Grateful man po ako kumbaga nakulaon na tabang sa oral daw may pagkabuhay, no, especially sa grabing pamurawot mo niyan, apat na aki. So may mga times na kumbaga grabe ang kalipisilan sa buhay, and ining sa Neo is nakakatabang in a spiritual way, kumbaga ining mga kadipisilan is na-relieve kami minsan. Halimbawa, may mga gatherings kami sa church, nag-share so yung mga sharing na nare-receive ko, and yung mga catechesis na nadadamog ko is nakakatabang, no? Nakakatabang sa oral daw na pagkabuhay. Ayun. So, dakulaong pala ng katabangan ang pagiging miyembro kang Neo. Pero duman sa swerteng-swerte kakata, magayunan sa imong misis. Garo mabuotong pa. Pero, barkadang adani kasi Mr. ba mabuot man? Actually po, mas mabuot po Ay, wow. Yan ang the best. Diba? Garo mas nadugangan nyo niyan so gwapong-gwapong smile ni Mr. Alright. Thank you so much. Babalikan ko po kamong duwa. Alright. Sige, standby lang po. Yaon na din ba si Michael Codia? Ayun. Barkadang Michael Codia. Okay, ayan. Duwa din. Ano to? Michelle? Opo, Michelle. Michelle and Hannah. Okay, sige. Go ahead po. Please introduce yourself. Ako po si Michelle, 20 years old. Hali din po sa community ng Neo-Catechumenal Way from Ligao. Okay. Go ahead po. An sa imong kataning? Good afternoon po. Ako po si Hanania, 16 years old and from Neo-Catechumenal Way, Ligao din po. Okay. Magtugang ka mong duwa? Opo. Ayo, kaya pala magkahawig na maray. Pero sisi sa indo ang matoa. Ako po. Ikaw, si Barkadang Michelle. Nagkaklase ka pa po, Barkadang Michelle? Opo. First year college student. First year college. Ano ang kinuha mong kurso? BS Bio po. Ayun. How about si Barkadang Hana? Currently po, incoming grade 12 po sa Ligao National High School. Kung igwang sarong tataramon na pwede nindo ihiras ngunyan na pagkahapon sa namamatean nindo ngunyan sa programang ini, ano ito? Para sa akin po, grateful po ako na nandito po ako ngayon sa program niyo po para ma-share yung experience namin bilang mga nag-walk sa community ni Neo-Catechumenal Way. Okay. How about si Barkadang Michelle? Ako man po is grateful din po sa opportunity na makapagheras din po sa Indo. Ayun. Okay. So, of course, we are grateful din ta nahiling mi kamo and mga kaibahan mi kamong duwa digdi. Sabi nga ni digdi kang sa indong mga pag-iriba dyan, proud ligawan nyo. Ayun, kaya aaramon ta ngunyan na pagkahapon kung ano ang sa indong mga hugot. May paborito ba kamong hugot sa social media?
Wala naman. Oh, wala naman. Kala ko igwa. Okay, thank you so much. Balikan ko kamong duwa later. We have also Jane Francis Bodino. Hello po. Hello po, barkadang Jane. Ayun, kamusta ka sa inkakali mo na hapon? Bahay lang po. Bahay. Pero parang naka-Filipiniana ka ba? Ay, hindi po. Ayun, casual Filipiniana. Ayun. So, parang di mo pinaghandaan talaga ni barkadang Jane ang episode na Yes ini ano. Okay, kamusta ka? Okay naman po. Very happy and grateful din sa opportunity na makapag-share din po ng experience as youth ng NEO Community Ligaw po. Pirang years ka na yaon sa NEO? 7 years na po ako sa NEO. Nag-start po ako nung grade 6 pa lang po ako. 12 years old po. Ano man ang sa imong na-experiensyahan na dakulang katabangan sa pagiging miyembro kang NEO? Through sa pag-attend po ng tripod ng every week po na nasa church po kami, every week po na nakakarinig po ako ng mga tataramon is bilang isang youth po na naga-walk po sa way is kadakulang tabang po ni kading community kasi po through the tataramon in Diyos is every week is may nare-remind po ako as youth kung sa mga pigagibo ko po siguro sa buhay. Kumbaga natatawan po ako ng time to reflect sa sarili ko. Ayun, okay. So para yan na din si comfort zone mo, comfort place mo para kay Lord, 'di ba? Kasi sa kabisihan sa nagkaklase ka pa ba or nagtatrabaho na? Nagkaklase pa po ako. Incoming first year college pa lang po. Diyan ba sa NEO open to all? Gabos bang hobbiness pwedeng mag-join? Opo, starting from age 12 po ata or 13. Ayun, okay. Sige. So, thank you so much, barkadang Jane. Babalikan. Okay na ba? Okay na ba lahat? Naapod ko na gabos. Waram na akong nakaligtaan. Okay, mga tugang. So, welcome po girari digdi sa tuyang episode. And gunyong pasanan, nagpapasalamat po ako sa inyong panahon na ipigtao po digdi sa programa. At ito yung mga miyembros kang OG. Order ng ganda at order ng guwapo. Ayun. Parang solo lang talaga si barkadang Brian digdi na lalaki. Sa tuyang episode. Pero hello muna sa mga nakatutok sa DZGB News Online. I-share po sa tuyang programa ngayon na pagkahapon. Pwede man po nindo ibugtakan sa inyong komento o pagheras digdi po sa program and babasahon mi po iyan. So, ang first part o ikaduwang kabtang kang sa tuyang programa, parang digdi na kita sa relatable question na pwede tang iheras digdi sa episode na ini. May experience ba ka mo na nagibo ka mo ning tama pero daining naka-apresyar? Ayun. May mga pagkakataon ba na may ginibo ka mong magayon, may ginibo ka mong maray, pero war alam ang kinakapansin, di ba? Nangyayari ba iyan sa imo, barkadang Danica? Hello po ulit. Opo, nangyayari man po talaga. Siguro, pasimplihon ko na lang, siguro sa struggles namin bilang mag-asawa, may mga times na may mga misunderstandings kami. And sometimes, though sabi ko nga sa kanina, mas mabait siya. Pero may mga times na may mga misunderstandings kami na mas pinipili ko siyang intindihin. Pero feeling ko sometimes yung pag-intindi ko sa kanya, feeling ko hindi na-appreciate. Okay. Especially nung mga tao sa paligid. Kasi siguro, siya kasi talaga branded siyang mabait. Ako, branded akong maldita. And
And kumbaga, no, kahit na sabihin ko na iniintindi ko siya bilang asawa, iba pa rin yung hindi na-appreciate siguro ng ibang tao. Pero buti na lang, ina-affirm naman ako ng Diyos sa paagi ng mga tataramon niya na kahit hindi na-appreciate ng ibang tao, hindi siguro sometimes na-appreciate din ng asawa ko, pero nakikita ng Diyos na nagtatry ako sa sarili ko na maging mabuting asawa, maging mabuting anak, maging mabuting nanay sa mga anak namin. Ayun. Na-experiensyahan mo na ba na napatunayan mo na yaon talaga sa pag-affirmar kang mahal na Diyos? Opo naman, na nararamdaman naman. Kasi yaon so sense of so peace of mind na aram ko sa sarili ko na ginigibo ko ang gabos para maging maray na agom, maging maray na ina. And piga-affirm din kasi siya ng mga tataramon ng Diyos. Kasi madalas kaming magkaroon ng word celebrations, may mga nag-scrutinize kami ng mga tataramon ng Diyos. And kumbaga nakikita ko, nababasa ko na ito ang will ng Diyos para sa akin. Okay, magayon nun kasi parang dai ka lang duman nakafocus barkadang Danica sa reaction or pwedeng maging paagi para ma-appreciate ka kang ibang tao or ni mister, kundi yaong ka duman sa pwede mong kumaga pwedeng itao sa imong regalo kang mahal na Diyos. Ayun, all right. So, may ka ba? May reklamo ka ba dyan, Barkadang Brian, sa mga sinabi ni Mrs.? Actually, tama man na rin nung sa akin agumwa na nakulong na rin yung misunderstanding. Alas sa oral na, siguro, binalagay sa kamot na aldaw na pura kaming misunderstanding. Okay. And, kumbaga, same sentiment man, kumbaga give and take, kumbaga minsan pili kung dahil na taram, Salansyo na lang. Okay. Sana, kumbaga daw minsan mahiling mo rin sa pandukan niya sa agong ko na talagang they na-appreciate so maging silensyo. Kumbaga, pero minsan actually maray itong pagsilensyo. Pag silensyo maray, pero minsan maray man itong habo niyang silensyo. Kumbaga, mas maray magana na pag-uulan so misunderstanding na minsan nag-build up. Yes, tama. Kumbaga, sa pagparasilensyo ko, kumbaga, na-build up. So, dagit ka nga agong ko. And very difficult na mapatch kung ano. Pero maray salata, kumbaga, yaon ining Diyos na para mag-intervene sa samuya. Okay. Dahil kami, maski grabe so iwal may mga times kaming grabing iwal is kumbaga, at the end of the day, yung mga reconciliation, yung mga pinatawad-dawad, makaiba pag matarapos. So, yan talaga ang kinagayunan kasi sa mga babae baga barkadang Danica, parang habo ta talaga ning tigsasalensyoan sa nakita. pag may problema dapat talaga pag-ulayan. So, wow, salute ako sa inyong duwa kasi parang kamong duwa ngunyan so kumbaga pwede ming pangarugan in the future ng mga hobbiness. Okay? So, thank you. Babalikan niyo po kamo. How about si Barkadang Livet? Barkadang Livet, ika ba naka-experience ka na ning frustration, kamunduan, or doubt sa sadiri? Share ko lang sa experience ko. Before kasi nag-work ako for a private firm. And mostly, ang usapan is pera. Tama po kaya so tapusan ko. And aram niya to na if there's money, iba kan ang dalagan ng conversation, ng buhay. Kumbaga, may involved na kaperahan. Okay. And
it come to a point na di nagmamatch ang prinsipyo ko sa values na kaayo ng kumpanya. So, I need to compromise. Kumbaga, I needed a job, pero at the same time, di ko kayang mag-stay sa sada kumpanya na iba kan values sa kung anong values na kaayo na ko. So, pinili kong mag-resign sa company na ito. So, parang sabi ko, baka ma-judge ako. Ta syempre, niya ako nagalit yung trabaho, ikipad ko ng trabaho. Manikat ng bagay. But, at the same time, dahil nga nagkarinig ako ng kataramon ni Diyos, tupo ko maaaring kan tama sa sala. Okay. Ayun. Mas madali kong sako na i-give up katong bagay na kato. At magana for a better opportunity. Kung saan nagiging Kristiyano. Alright. Barkadang Livet, sa pagpili mo ba o sa pagdesisyon mo ka ito na magbutas duman sa trabaho, kamusta so naging resulta? Ito ko po nakikita ko po na nag-provide ang Diyos as long as ikaw is baga, nagasunod ka sa kung ano kan gusto niyang ipag-ibo sa sale. Baga, kung tudok ka sa mga taramo na tiga tukdo niya sa save. And nakita ako sa providential niya because may opportunity tulos na nagabot for another job. Ayun, wow. Line sa prinsipyo na kayon ako po. So yun ang kinagayunan. Parang nahiling ko sa imo and namatian ko sa imo, Barkadang Livet, na sa ibong kang pinag-agihan mong frustration, doubt sa sadiri, nagtiwala ka lang kay Lord pero di mo aram before kung saan ka maduma. Pero may nag-abot tulos na oportunidad, di ba? So God is good talaga. Ayun. Saan ka nangunya nag-work? After po naglipat ako sa isang Goldberg. Okay. Ngayon po kasi parang naglipat ulit ako. Work from home na po. Ayun, okay. Tamang-tama naman ang work from home kasi krisis bagango niya, di ba? Actually, tigi-encourage talaga kita na day magparabiyarahe, di ba? Okay, so thank you so much, Barkadang Livet. We have also Barkadang Michelle, and Hannah. Go ahead. Okay po. So, ang sagot ko po is yes. Kasi madami pong instances sa bahay na I've tried na maging mabuting anak, mabuting kapatid, pero since hindi man po ganun yung dynamic namin sa bahay na very vocal about appreciation, about gratitude, kumbaga mas na-overlook po yung kabutihan na tinatry i-execute and hindi napapansin, kumbaga napapansin po pero hindi man vocal about appreciating yung mga maray na nagigibo. Kaya I am also frustrated kapag may mga ganun na sitwasyon na mas nakikita pa rin yung mali kahit gaanong try na maging mabuti. And yun lang. Okay. So, at least you're trying your best, diba, Barkadang Michelle, tama? Kasi Michelle or Han? Michelle, tama. Okay. So, duman Michelle sa na-experience mo dyan sa laog kang family mo, happy ka mo yan? Maugma? Opo. Ayun. Okay. Sige, thank you so much. How about si Hannah? Para sa akin naman po, madaming times po talaga na pinipili ko pong gawin ko alin yung tama. Pero hindi siya na-appreciate or hindi siya natitake ng mga tao sa paligid ko the way na ine-expect ko. For example, sa school, knowing na iba ang beliefs ko and ang values ko sa buhay than most na mga kasama ko kasi iba-iba naman talaga ang mga pinaniniwalaan ng mga tao and para sa akin po minsan I try my best to stand my ground sa kung ano kan pigatubudan ko pero most of the time kung alin yung tama yun yung nakikita ng mga tao as something na dapat ikahiya or something na i-shame and masakit po siya sa damdamin or masama sa loob na ginagawa ko naman kung ano yung alam kong tama pero at the end of the day parang ako yung nagiging
nakikitang mali or ako yung nagiging black sheep sa pinakasan ako. Okay. Balikan ko lang si Michelle. Duman Michelle sa mga naunang bitan ni kantugang mo si Hana, para sa imo ba worth it ba talaga na gibuhon ang tama? Yes po. Kasi yun po yung tig-intend sa atin na gawin ni Kristo. And Okay. parang yun po yung purpose natin sa buhay, na sundin siya and gawin yung tama according to Him. Ayun, okay. Maugmohon man ako sa indong duwa. Parang very close ang sa indong bond dahilan ta para sa family. Yaon kamong pareho sa neyo, di ba? Wow, okay. So, thank you so much, Barkadang Mike, Michelle, and Hannah. Balikan ta naman si Barkadang Jane. Okay, Barkadang Jane, may moment ba na na-experiencehan mo na sa buhay mo na na-frustrate ka talaga? Syempre po, na-experience ko rin po yung gano'n na feeling, especially dito po sa bahay as someone na panganay. Kumbaga, dapat naka-instill na sa akin yung makita ako ng mga kapatid ko as kumbaga may pangarugan sa mga ipangod ko na sad na atin na maray and natama pirme, but sa pagpara gawa ko nga ng pagpara-try ko na gumawa ng tama, hindi siya nakikita as tama or hindi siya na-appreciate kasi di siya na-appreciate, and ang nafe-feel ko po dun is frustration and kumbaga disappointment siguro sa sarili ko na as someone na kumbaga attention seeker siguro or labi ka people pleaser siguro, kumbaga parang gumagawa ko ng tama kasi gusto kong ma-praise, but na dapat hindi ko naman ginagawa para ma-praise. So ayun, may mga times na na-frustrate ako kasi hindi nakikita yung effort or hindi nakikita yung mga nagawa. Kumbaga, hindi na nila nakikita yung mga nagawa kong tama. Duman sa mga na-experiencehan mo na feeling mo na-appreciate kang iba, so ginigibo mo, nahihiling mo ba sa sarili mo na nag-grow ka duman dahilan sa mga na-experiencehan mo? Yes naman po. Kumbaga parang may mga times na kita ko na lang po kadtong mga nangyari as somewhat lesson na pwede kong magamit para mas mag-improve or para mas mag-grow po ako as a person. Ayun, okay. So parang yun din talaga ang importante, Barkadang Jane, na kapag nakaka-experience kita ng frustrations, kamunduan, kasi minsan di kita na-appreciate, parang magayon, 'di ba, na nafe-feel ta at the end nag-grow kita duman or kumbaga may mas nagtalubo sa tuyang dapat mauko din sa tuyang experience. And I'm so happy kasi nahiling ko talaga ito sa imo. Yes po. All right. Mahiyain ka ba? Hindi naman. Ano lang, wala ka bang i-shout out na special na persona? Wala man. Wala naman. Okay, sige. Shoutout muna kay Atina G. Kodia. Oy, Atina G, si Michelle. Opo. Okay. Sige, and sabi digdi ni Ria Crisostomo from Santo Domingo, Albay. Miyembro man siya kang Neo sa Santo Domingo, and good afternoon kay Abrera Jean Chan. Alright, and sa iba pa, okay, babasahon mi po tagtaod si Oni Talbos. Ayun, good afternoon ka barkada. Okay, may nakaligtaan ba ako? Si Nunez ba natawag ko? Hindi pa po. Ayun, sabi na. Go ahead po, barkadang Nunez. Siguro po may experience din po ako na gumawa ako ng tama. Siguro nung time po na
nag-work po ako sa malayo. And nakasalamuha po ako ng iba-ibang klaseng tao. Okay. Mga ka-work ko na iba-iba rin po yung mga paniniwala nila. And hindi po sila sanay na laging nasa simbahan. Hindi po sila, kumbaga hindi po same yung paniniwala namin or same yung faith namin. And that time po, medyo parang kine-question po nila ako sa mga ginagawa ko kasi umuwi-uwi po ako lagi dito sa Manila po kasi yun. So, Ayun, umuwi okay. po ako sa Bicol Dahil para sa? mag-attend ng mga celebrations po sa NEO. Ayun, okay. So, parang kine-question po nila yung ginagawa kong yun. And kumbaga, yung work po na yun is isa sa mga parang first job ko po siya and dream job ko din po siya. But nung nandun po ako is na-feel ko po na mas malayo ako sa simbahan. So, nag-decide po ako na bumalik na lang po dito sa Bicol and dito na lang po mag-work. And na-feel ko po na tama yung ginawa ko and hindi po ako nagsisi up until now kasi mas nafe-feel ko po na mas harani po ako sa Diyos and mas nai-improve pa po sa faith or sa pagtubod na igwa po ako. So, yun lang. Diyan ba barkadang ni Sel sa NEO na mamatean mo ba yung parang ano ba yun? So, parang yung collaboration baga kang kada miyembros. Kasi parang sarong beses may na-encounter din akong sarong miyembro kang NEO and kumbaga very exciting. So, sa iyang mga ipigheras na mga aktibidades, ano usually ang pigigibo sa NEO kung maski halawig sa trabaho mo pero nagbabalik-balik ka? Ang kaibahan lang po kasi sa NEO is we are a community po. And composed po kami of not only youths but iba-ibang klase ng tao. May mga gurang, may mga mag-agong, may mga youth. So, nakakasalamuha mi po. So, iba-ibang klase ng tao and nadadangog mo po. So, iba-ibang eksperyensya ninda na nakaka-inspire din po sa muyang mga youth na panalmingan sinda. Ayun. So, yun. Kaya pala kumbaga yaon talaga so excitement kang pagiging miyembro kang NEO kasi halo pala siya, bako lang pala sa mga hobbiness, no? And aside from that, may mga mauhugot talaga kamo ng mga istorya na pwedeng maadaptar. Pero ano usually si activity na igwa ang NEO aside doon sa worship? Same lang po sa ginagawa din sa as a Catholic, which is nagse-celebrate din po kami ng Eucharist. Okay. Meron din po kaming word celebrations every week. And may tinatawag po kaming convivence every month. Tapos, ngayon po, may ongoing evangelization sa Ligao, which is welcome po lahat din ng mag-attend, makinig, and hopefully, maka-join din po sa amin. Ayun, okay. So baka may mga nagdadangog pangunyan ng mga ligawenyos, ng mga hobbiness. Ano ang gusto mong sabihin sa inda? Sa mga gusto pong magdangog ng evangelization actually po, nasa mahaba po ngayon. Okay. Nagmi-mission ang mga communities ng Ligao and magkakaroon po ng evangelization and actually po may tarpaulin naman po sa may simbahan and mababasa naman po yun ng mga Ligawenyos sa mga gusto pong mag-attend. Okay. Welcome po lahat. So kahit hindi from Ligao City, like taga-digdi sa Legazpi, gusto magdayo dyan sa Ligao, okay lang? Pwede naman po, pero meron din pong mga communities sa Legazpi and iba-ibang parish din po. Ayun, okay. Igwa pala ning kumbaga, per parishes, may mga nakadesignar na miyembro kang NEO. Okay, thank you so much, Barkadang Nisel. May nalingawan pa ba ako? How about ining nasa baba? Si Rodino, siya ba to? Iba, nagihiro ang sa iyang profile. Joke lang. Alright, mga tugang. So,
Ayun, bago kita magpadagos, syempre deserve nindo ang palakpak, tayaon kita ngunya na pagkahapon digdi sa tuyang programa. And si Ate Ki, wala pa naman, alright. So digdi na po kita sa tuyang second part kang sa tuyang program, which is iyo po ang pigaapod na deepening questions. Modelo mo, modelo ko. Sa panahon ngunyan na parang nakabase po baga kita sa mga likes, shares, and validation kang ibang tao. Ano kasi base po sa indong mga ipigharas, igwa ni personal na experience talaga na na-frustrate, igwa din na nagheras na common happening sa laog kang family, sa mag-agom. Pero paano po nindo na mamantinir na tama ang sa indong pigigibo maski ning nakakahiling o maski kita makaresibing palakpak hali sa ibang tao? Paano po nindo na mamantinir ang pagibo ning maray o pagibo ning tama? Sige nga, balikan ko na ini si Barkadang Jane. Okay, naka-off po an sa imong microphone. Barkada, okay, go ahead po. Okay pa. Sorry. So, bilang youth po in this generation po, na kung saan very uso ang technology, very uso ang social media, and dito po sa social media, kumbaga, ito po yung para sa akin, kumbaga, nakikita ko na standard na kumbaga, ito na yung tinitingnan as standard kung mabuti ka ba talagang tao or hindi. Kumbaga, sa social media, nakikita ko po na dito na nakabase kung gumagawa ba ako ng tama or gumagawa ba ako ng mali. Kumbaga, para sa akin, dahil po doon, nahihirapan po ako na piliin yung tama. Sobrang hirap po na piliin yung tama sa ganun po na sistema. Pero po, kumbaga, sa tulong po ng community, sa tulong po ng pag-attend ko po ng tripod, ng mga sa pagkinig ko po sa mga tataramon, kumbaga, nare-remind din po ako na ang paggawa ng tama is hindi po para sa mga kumbaga, hindi ko siya ginagawa para sa mga tao, hindi ko siya ginagawa para makita ako ng mga tao, but kumbaga nare-remind ako ng mga tataramon na ang paggawa ng tama is para sa Diyos. Okay. Ang paggawa ng mabuti is para sa Diyos. Hindi ko kailangan na gagawa lang ako ng tama para ma-praise or para ma-acknowledge, but para sa akin, dapat gumagawa ako ng tama para sa Diyos, kasi hindi naman kailangan na hindi naman palagi nakikita ng mga tao yung effort and yung mga ginagawa sa buhay. Yun po. Ayun. Sa hiling mo, ano yung pinaka-challenging sa pag-ibo ng tama na daining recognition or daining ano pa man na ipigpapahayag na pag-appreciate kang ibang tao? So, yun nga po, yung parang nafe-feel mo din yung siguro sayang na parang hindi nakita yung opportunity or hindi nakita yung ano tawag dito, yung sarili, or hindi nakilala or hindi na-acknowledge yung nagawa mo. So siguro yun po yung very challenging sa part ko as someone na parang, let's say, may pagka people pleaser nga po na yun. Ayun, okay. So, thank you so much, Barkadang Jane. Magayon ay sa imong simbag. And, kumbaga, very inspiring sa mga hobbiness na
nakaka-experience ning arog kayan na di ilang ipagkonsiderar ang validation kang ibang tao kundi ang pag-iwuning tama sa ibong kang kadifisilan sa mga sitwasyon, di ba? Okay, barkadang Danica, ano ang sa hiling mo, paano dapat piglalabanan ang pressure na sumabay sa sala dahil iyo ang uso? Para po sa akin, ang pinaka defense talaga siguro sa pressure to do what is good and bad. Siguro yung patuloy na pag-immerse sa mga tataramo ng Diyos, sa pagpakinig sa mga katekesis, sa mga turo ng simbahan. Kasi 'di ba ngayon, kahit ako nasa bahay ako, nag-aalaga ako ng mga anak ko, laging hindi naman naiiwasan na nakakabasa ka ng mga iba't ibang ideologies sa social media. Opo. Na sometimes, 'di ba, yung mga mali according sa turo ng simbahan, according sa kabuutan ng Diyos, tama para sa ibang tao. And sometimes parang naiisip ko din na nagkakaroon ng hindi pagkakatugma yung paniniwala ko at sa paniniwala ng iba. And sometimes parang nare-realize ko na pwede naman palang gumawa ng mali. Pero dahil palagi kaming tinatawag na pumunta ng simbahan, mag-scrutinize ng mga tataramo ng Diyos, nagkakaroon kami ng palagi akong nag-ground na ito ang tama, hindi kung ano nabasa ko sa social media, ito yung tama, ito yung totoo, kung ano yung turo ng simbahan, kung ano yung gusto ng Diyos para sa buhay ko. Ayun, okay. So, kumbaga, may pigsusunod ka na, kumbaga, linya para di ka mawara dumal sa values na igwa ka, di ba? Barkadang Danica. Okay, Barkadang Brian, kumbaga, paano mo pigtatabangan si partner mo or ang sasadiri mo para mamantinir na firm ang values na igwa ka mo bilang magpartner and bilang membro kang NEO? Kumbaga, ang nahiling kong nagiging tabang ko is maging firm din, no? Maging firm na duman sa mga decision mo na ito na nga din sabing, kumbaga, grabe ang mga ideology ko yun sa kinabahan actually. Starting sa social media, kumbaga sa bilog na kinabahan, kumbaga iba ang ideology na gusto mong instill, especially ngunya na grabe baga ang pagtios ko niyan. Yes, opo. Na sabi ko nga kanina is apat na aki me. Nasa 30s pa man lang kaming mag-asawa. Kumbaga, yaon dyan ng mga side comment na yung mga kamo, apat ng agit nindo. So, sige ang ano nindo, iba ang pingaturo sa endo na para aki-aki lang na argan. So, kumbaga, iba ang ano kang ginaba na dapat ang aki mo, dua. Okay. Kumbaga, dapat mag-limit. Limit mo na yan. Kumbaga, alagad, bako man nang turo sa tuya, no? Bako man nang tingaturo na mag-limit. I-limit, limitahan. Do, kumbaga, dipisilon labanan ining mga ideology ng inito. Kumbaga, back in my mind, tama na, grabe ang pagtios mo na anuhan, na kaipuhan kong magkaigwang side hustle para ma-survive ang sa oral daw ming pang-aipo, no? Na minsan kung as of the moment may mga times na ma-delay ang sahod. Grabe ang grabe ang impact sa buhay mo. So kumbaga, ang pinaka nagiging tabang ko talaga is dahil
di magluya ang buot. Ayun. Di magluya ang buot na magpadara. Di magluya ang buot na magpadara hindi sa mga ideology and kinaaban, and be firm, maging firm hindi sa decision, and kumbaga kaput din sa Diyos, no? Kumbaga siya man sa nakatamang talaga, no? Kaya ining mga pagparabalik-balik may kumbaga grabing tabang ganyan. Siguro kung hindi kami parabalik-balik sa amin ni Mrs. kanina na sa mga catechesis na ito nagiging tabang may, no? Ito talaga nagiging tabang may. Most likely, kung wala siguro ito, wala itong pagparabalik-balik may, siguro mag-limit na. Hindi ko alam kung ako ba ang mapa. Siguro bulag na kami or pwedeng yes. Ako. Siguro maluya sa foundation kang marriage nyo pag-arog kayo ito, ano? May istorya kay ni Mrs. kang may mga parang istorya kami na natangya to pirming sa anong nga pirming ang babae sa anong nagpapa tali kang malupyan para makakontrol. Laki naman magpakapuno nga daw. Kumbaga saro ining struggle ni sa ayun. Okay. Pero sa ibong kang struggle na namamatean nindo dahil sa evangelization, sa pag-atender nindo sa mga aktibidad sa simbahan through niyo, magayon so values nindo together, diba? So iyo man ito ang kinagayunan kasi di ka man nag-aabot sa point barkadang Brian na parang namumundo ka kasi kaibukan balimitaran talaga. Dahil man. Mas kung isipin mo, na-enjoy na dakulan na ang mga aki. Na istorya na nahiling ko na nagparapasaway ng isa sa agong ko. So, ayun. Pero parang normal din yun, di ba? Barkadang Danica, okay naman yun. Okay. Yun. Nagdakula kayo sa very big family. Ayun, big family. Doon sa Arong May, date man lang kami, pero sa compound, mga dakol talagang daw. So, nailig ko na, very enjoy. Enjoy ang dakol ka mong pamilya, dipisel, no? Dipisel, but then, at the end of the day, nakakasurvive man. Ayun, okay. So, magayon nun ang sharing nindo kasi kumbaga sa ibong kang mga problema, kumbaga sa intact manggirari kamong duwa, 'di ba? Nagtatabangan and talagang dakulang maski ba yaon na kamo sa stage na marriage na may time pa rin ba kamo as parang maging hobbiness, parang maging youth, parang namamatean nyo pa rin ba 'yon? Yes. Opo. Iyo, okay. Minsan. Nice. Opo, kasi sa amin kasi ang youth, ang considered as na youth is hanggang 40 years old. Ayun, tapos, okay. Even yung mga young couples na nagpapalaki ng mga little children, considered sila as youth. So, ayun. Malaking tulong din sa amin na nakakasalamuha kami ng youth kasi nakikita namin yung realidad ng mga youth ngayon kasi meron ng generation gap eh. Iba na yung kapanahunan ng youth ngayon kesa nung kami ang youth. Kami yung mas bata. So parang nakakatulong yun sa amin to how can we understand our children by nakikisalamuha kami sa mga youth ngayon, sa mga mas bata ngayon. Ayun, okay. Sige, thank you so much, Barkadang Brian and Danica. Good afternoon muna kay Tita Odessa Crisostomo watching. And yes, si Almar Seneke, okay. And si Raposa, hello po. Watching that sa Facebook Live. Sige, babalikan ko sa iba na sa toyong mga pag-iriba, bisita digdi sa programang Barkada ni Jesus. Mahanap buhay mo na kita sa toyong pagbabalik. Mas papapararomta pa ang sa tuyang mga kahaputan para sa tuyang mga eksperyensya kung paano ta mas malalabanan ang paggibo ning sala, okay?
sa ibong kang mga frustrations, sa ibong kang kawaran ng like, share sa social media, as in a validation kang ibang tawo, oras 3 minutos bago mag alas 2. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraantabay? Download na! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hay nako, ang cute talaga ng pamangkin ko. Mana sa titang nurse na maganda. 9 months na itong pamangkin ko. Dapat mabakunahan na ito ng MMR para sa ligdas, beke at German measles. At meron pang IPV2 na dagdag proteksyon para sa polio. Kayo ha, kumpletuhin ng bakuna para siguradong lumaki ng malusog si baby. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro, Silimarina, multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Radyo Balagon Kaito,
DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 3 minutos pasado alas 2. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nag-apilar si Senador Joel Villanueva na hidalion ang pagpasar sa propastong ley para sa living wage. Sigun kay Villanueva, dakol na propastong ley ang nakapendyante ngunyan sa Senado para sa propastong legislated wage increase. Alagad sinabi kang senador na ang prioridad ngunyan ay ang malinaw na mailatag ang kriteriya para sa living wage para makabilog ng patas asin magkakanigo na minimum wage sa mga obreros. Katakot kiinhinagan ni Villanueva na ipasar na ang Senate Bill 44 na may katayuhan na maamyandaran ang Labor Code sa paagi kang pagsulong kang living wage framework kung sa ini ko konsiderar ang inflation para maprotektaran ang mga obrero lalo na sa panahon kang krisis. Yan ang Bareta Hali sa News Base. Ako po si Jenny Balyaran. Marina hapon. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Okay, balik na po kita digdisa sa tuyang programang Barkada ni Jesus. Ini man po giraray si Jenny Balyaran sa pangaran ni Kuya Mike Dado sa inyo pong naantabayan ng ining programa kada aldaw nin Sabado. Asin sa tuyang mga pag-iriba, iyo po ang mga Hobbiness hali sa youth dyan sa Ligao City. Pa-shoutout da kay Ria Crisostomo, asilan sa iyang magayuno ng mama na si Madam Odessa Ballester Crisostomo. Ini po mga aktibo man na miyembro kang Neo sa Santo Domingo, Albay. Okay? So, hello po sa Indo. Si Juno Barameda Rapos, sa good afternoon po. Si Maricel Puot, si Priano, South from Neo, Ninligao. Ayun. And si Oni Talbos asin sa iba pa. Sabi naman ni 844, pabati naman po kami digdi Ate Jen listening sa Barangay Bitaano kang Legazpi City. Nagimerindal po kami ngunyan ning pinakro masiram po. Ayan, pagpagutom mo man si Ate Jen, masiram talaga ang pinakro lalo na pag may kape, 'di ba? Pag pakatapos kang sa tuyang programa, makarapi na kita. Okay, balikan ta na si Barkadang Michelle. Barkadang Michelle, paano mo na-experiensyahan na nahiling ka mo ni Lord maski diining nakakareparo? Sa hiling mo ba? Pwede ba yun? Posible ba yun? Okay. Opo, kasi sa ngayon po, very stressful po ang buhay ko sa pag-balance po ng iba't ibang responsibilities sa school, sa church, and sa personal life ko. And na-experience ko po itong nakikita ako ni Lord in the midst po nitong struggles na na-experience ko because mahirap po mag-balance and I could have chosen na bumitaw sa community pero alam ko po na nakikita niya ko because He is sustaining me na mag-attend ng celebrations kahit pagod na galing sa university and buhay rooted in approval nag-advance na ako dun sa second. Okay. So paano mo ba ini nagsiserving inspirasyon para magpadagos ka? Yung love niya po para sa akin and yung pag-sustain niya is enough na para ma-inspire ako and para ma-strengthen ako na magpatuloy. Ayun, okay. Parang may naka-on na na microphone sa iba. Or may nadadangog ako Okay. Sige, Hana, may moment ba na namatean mo na si Lord Al nakakaaram kang pigigibo mo? Minsan ba, igwa kang na-feel mo ba yan?
Lagi naman po kasi dahil po sa mga tataramon din po na naririnig ko sa simbahan every week, reminded po ako lagi na lahat ng ginagawa ko, even if hindi siya nakikita ng ibang tao, is may nakakita siya, may nakakita sa kanya sa lahat ng ginagawa ko, which is si Lord. And kumbaga, even if may times na matetempt ako na not to do kung ano yung tama kasi parang wala naman makakaalam or wala naman makakita, pero reminded po ako lagi na sa lahat ng ginagawa ko may nakakita, and na even if sometimes may ginawa ako na kabutihan and hindi siya walang nakakita, lagi po sa akin pinapaalala ng mga tataramon sa simbahan na yung merit ng ginawa ko is nandun sa kay Lord, and hindi siya sa kung sino man nakakita para mag-acknowledge nung ginawa kong kabutihan. Ayun, okay. Ipigko-considerar mo ba na strength ito, Hana, na pigigibo mo na mga paagi para at least lamang di ka makagibo ning di ka makagibo ning maraot, as in mas masunod mo manggirari so tama ang nagigibuan, Hana? Opo, nakikita ko po siya as strength kasi kahit paano po is guided po ako kung ano yung tama na gagawin ko. And kumbaga, meron akong moral compass na nag-lead sa akin sa kung ano yung makakabuti para sa akin and sa mga taong nasa palibot ko po. Okay. Michelle, pag sinabihan ka ba na ay mas magayon ngayon sa imo si Hana, anong reaction mo? Good, parang good for her kasi na-recognize siya in a way. And actually may matagal na akong may sa bunso na bunso siya pero kaya tigigiboy mo na lang ta bunso. Nasanay na lang po ako. Ayun. Pero ikaw, pag naka-receive ka man kay ito na mensahe, Hana, na mas magayon si Michelle, ano ang reaction mo? Okay lang din naman po. Ayun. So, parang hinapot ko lang sa inyong dalawa kasi tighiling ko lang kung paano ka mo give and take sa mga posibleng impormasyon na maresibita. Kasi minsan baga sabi tanganin ka sa bago, kaipuhaning validasyon para mas maging maugma ka mo, especially magtugang ka mong duwa, di ba? So, very inspiring and talagang dako nun kaming nakukuha sa indong duwa ngunyan na pagkahapon. Kaya babalikan mi kamo taod sana, okay? So we have also nakapod ko na ba si Barkadang Livet? Yaong pa ba si Barkadang Livet? Ayun, okay. Sige, Barkadang Livet, paano mo paano nagbabago ang self-worth mo kapag si Lord na ang pinagbabasehan? Bako ang tawo. Ayun. Medyo malayo ka lang sa microphone. Okay. Okay na po. Sige, go ahead po. Itin ka lang po. So, totoo lang din, mahirap din po talaga maging diretso Okay. Yung outlook. Yung parang minsan, may times talaga na parang na-divert ang attention ko, ang paniniwala ko sa kung ano yung turo ng kinakban sa ngana. Parang ideologies. But at the same time, bumabalik pa din ako sa kung ano yung turo talaga ng simbahan. Kung ano yung tataramon na tiga balik-balikan ko every week sa simbahan. Kumbaga, in that way, parang na yung self-worth ko is mas nagkakaroon pa yung fulfillment sa paagi ka din community na tiga-agihan ko sa ngana. Okay. Aside sa comfort zone ko siya, hindi ko nakikita na may kulang. Malaking kulang sa akin because dahil wala ako din mga bagay na dapat hindi ba na kayon ako
but kumbaga tungkol sa diri ko na di man kadikan mga bagay na kaipuhan ko sa wana. And amo ka validate and tigat at isa ako di kading okay lady and hindi sa paagi yung mga tataramo ng Diyos. Kaya natutuwa ako. Okay. Okay, sige. Thank you so much, Barkadang Livette. And we have also Barkadang Nisel. Okay, Nisel, ano kaya ang difference kang buhay na naghahanap ding approval kumpara sa buhay na grounded ka ni Lord? Siguro po, ang difference ka iyan is once na pirmi kang naghahanap ki approval or validation sa kapwa mo, is never kang magiging kontento sa kung ano ang igwa ka. Is never mong ma-appreciate sa mga bagay na igwa ka, and pirmi kang maghahangad kang mga mas dakol pa or sa mga igwa ang iba. Kumbaga, pag puro validation ang gusto mong makuha sa kapwa mo, maneneglect mo sa mga bagay na pigtatao sa imo ni Lord. Kumbaga, sa mga biyaya na pigtatao niya sa imo, sa oral daw, ang buhay lang is simpleng blessing na yan sa oral daw na magimata ka. And pwedeng, day mo siya mahiling or day mo siya ma-appreciate kapag puro pag-iisip mo sa mga validation, sa mga pagpupuri, gayod kang ibang tao. Wherein kapag permi mo lang pag-iisip sa buhay na grounded ka sa Diyos, is magiging grateful ka sa mga bagay na igwa ka or sa mga bagay na pigtatao sa imo nin Diyos. And saro pa is mas may improve sa humility na igwa ka siguro. Okay. Kapag kaya ang buhay mo grounded sa Diyos is kontento ka na sa simpleng buhay na igwa ka. Mas humble ka and kumbaga mas magayon or mas mafe-feel mo na worthy ang buhay na igwa ka sa ngunyan, and dai ka kumbaga wala po sa puso mo so desire permi na maghangad kidakol. And kung tatawan ka kidakol, salamat. Kung wala ka pa sa ngunyan, siguro sa future makukuha mo man lang po ito. Ayun. So yun lang. Okay. Ikaw ba, Barkada Nunez, mahilig ka ba mag-post sa social media kang mga achievements mo, kang status mo everyday, or kang iba pa na pwede mo i-heres? And fan ka ba sa padako lang likes and shares? Siguro po ako, hindi man po masyado kasi kumbaga, hindi rin po ako sanay na magpara-share kang buhay ko sa social media. And masasabi ko po na nasa kabanga po kaya ako ang millennial and Gen Z. Kumbaga, bako po ako masyadong super active sa social media. And po ako masyadong pala-post ng mga achievements ko and all. Mas na-appreciate ko siya na sa kuya sana or sa pamilya ko lang din ihiherat, but hindi man sa gabos na tao. And siguro sa mga likes, hindi rin po ako masyadong sa mga likes sa Facebook or parang ano ka ang sa mga memories or mga achievements for keeps, 'di ba? Sharing ko mga photos. Okay, sige. Sabi ni Baki Berango, share ko lang po, Ma'am Jenny, naging member man po kaming mag-agom sa NEO. Napararong po talaga ang pananalig ko sa Diyos. Maski igwang nag-aging magabat na pagsubok sa pamilya, na ako umining magian sa puso tayao na nakatanom na sa buhay mi na yaon dyan ang mahal na Diyos ang aantay dainang gad kita papabayaan. Ayun, kumbaga kaya ni magayon bagay yung tema kang celebration kang 75th Diocese Obligación inaantabayanan. So parang naano ko digdi sa sinabi ni Becky Berango na di siya pinabayaan ni Lord sa mga pagsubok maski dakulon, 'di ba? So we're happy for you, Becky Berango, and salamat po sa pagheras. All right. Barkadang Jane. Okay, Barkadang Jane,
sa hiling ko, I don't know kung fan ka sa social media or sa hiling mo ba, importante pa ba sa panahon ngunyan na pala post kita and okay, dakulan ba ngunyan ning mga padakulan ning like, shares, views kasi haros nag-i-income na din sa Facebook, 'di ba? Pero para sa imo sa panahon ngunyan na henerasyon ka mga jóvenes, valid pa ba na dapat makisabayan talaga kita sa mga araw ka ito? Para po sa akin, wala naman pong masama if gumagamit tayo ng social media as long as ang paggamit natin is may halong responsibility and discipline. Kasi kung hindi po natin yun, kung wala po tayong kung irresponsible po tayo and wala po tayong discipline is out of way kita sa kung ano po talaga yung purpose ng paggamit ng social media. O yun. Okay. So thank you so much, Barkadang Jane. Okay, at this point mga tugang, digdi na kita sa paghiras kan sa tuyong scripture reading or reflection na itatao sa tuya ni Ate Chris. Ate Chris, go ahead po. Hello, I'm back again. Ayan, so dangugunta ang message ni Lord base sa satuyang mga pinag-uulayan mo niyan. So, allow me to read the scripture sa English. So, this is taken from the Gospel of Matthew, chapter 6, verses 1 to 6. So, doing good in secret. Be careful not to practice your righteousness in front of others to be seen by them. If you do, you will have no reward from your Father in heaven. So when you give to the needy, do not announce it with trumpets, as the hypocrites do in the synagogues and on the street, to be honored by others. Truly, I tell you, they have received the reward in full. But when you give to the needy, do not let your left hand know what your right hand is doing, so that your giving may be in secret. Then your Father, who sees what is done in secret, will reward you. The word of the Lord. Okay. Para sinabi ni Jesus na gibuhon ang maray maski diining nakakahiling dahil ang Ama nakakahiling sa lihim. Kumbaga pasilensyo or patago, 'di ba? Kaya mga barka-barkada, hindi lang lahat ng tama ay napapalakpakan. Hindi lahat ng mabuti ay napapansin. Pero hindi ibig sabihin nun wala itong halaga. Thank you so much, Ate Chris, sa imong paghiras ngunyan na pagkahapon. Igwa pa ba ining nung kay Pope Leo, Ate Chris? Yeah. Kasabay ba ini? Okay, go ahead po. Ayan, so magayon ng message ni Pope Leo 14, yung message niya for the youth. Sabi niya, do not measure your worth by applause or approval. In a world driven by noise and recognition, choose what is true, even if it is not popular. Stay faithful to what is good. Stay faithful to what is right. And know this, you are never alone in doing so. Peace begins when you remain rooted in the truth. Ayan. Okay, so talagang magayon na reflection, Ate Chris, bako sa na-upload ang sukatan kang worth. Bako likes ang basihan kang value mo. Ang importante, nahihiling kita kang mahal na Diyos. Ikaw ba, Ate Chris, may experience ka ba sa buhay na talagang na-realisar mo na bako importante ang validasyon kang ibang tao, kundi so kaaraman na, okay, yaon si Lord, nahihiling niya ako. Yes, oo. Very true po yan, Barkadang Ate Jen, na ang Diyos talaga is working in a mysterious way. Okay. Diba? So, habang medyo nagkakaedad kita, so, dakol kitang mga wisdom na nakukuha sa paglilingkod while we serve in the church. Kaya, ini man ang mensahe ko sa mga kabataan na nandyan na kayo, you have been chosen by the Lord to be part of the evangelization sa
simbahan, dahil na ka mo maghali. Mhm. Why? Yes. Because as you grow, di ba, in age, mas dakit ang mga realization nyo. And this doesn't matter kung wala kitang likes, walang mga validation. Although sometimes it's important, nakakaboost din naman ang energy pagka na-appreciate ka, di ba? So, Yes. hypocrite naman kita kung sabihin ka na daita yan kaipuhan. That Okay. somehow it helps us psychologically. Mhm. Pero hindi tapigatuon Mhm. yung attention ta duman sa mga likes, or else magkakaroon kita ng mga psychological problems. Mhm. So, nahiling to yan sa social media, di ba? Yes, opo. Kung nakabase sa likes, tapos nabash ka, Mhm. o once nabash ka, makulong na subuot mo, o baka Yes. it may resort to a deeper problem. May Mhm. mga nagsusuicide na mga arakiun pa because walang mga nagla-like, hindi nagugustuhan. So, mas magayon na kita nakabase talaga duman sa teaching ni Lord, and only God knows what we are doing in secret, and whether we are active in social media or not. Mhm. Basta pirmitang isipon na ang pigigibuta, duman kita pirmi sa tama. Mhm. And Okay. the Lord will always reward us, Mhm. even if hindi napapansin yan, no, di ba? Mhm. So, ayan lang po. Okay, sige. Kaya pala kaya baga pirmi man ang campaign sa to sa social media. Think before you click, 'di ba, Ate Gris? Yes, oo. Tama yan. Permitang pag-isipan dapat kung ipopost na ba ni Udai. Baka kasi pwede magresulta sa stress, depression, anxiety, as in iba pa. And yun nga, aminon taman sa dai, pero pag nagamit kita ng social media, dapat maging bukas talaga ang sa tuyang isip na para ini sa bilog na kinaban. Kaya dapat pag-isipan ta, think before you click. Okay, Yes, thank you so oo. much, Ate Chris. Pa-shoutout kay Tita Rolinda Daet, sa active member kang Neo sa Santo Domingo, Albay. Okay, thank you so much po, Ria Crisostomo, ang sa kuyang magayon-gayon man na barkada yan sa Santo Domingo. Okay, so bago kita magpadagos, dangugunta muna ang tugon sa tuya ngunya na pagkahapon, mga tugang ni Sister Maria Relin Grace Jaspe, ang principal po kang St. Mary's Academy kang Ligao. Tugon sa Jóvenes. Tugon sa imo. Tugon sa gabos. Okay, so sa tuya pong maantabayanan na pahayag, medyo kakaiba kasi po ngunyan baka upadi ang sa tuyang kaibahan. Kundi siya po sarong si Sister Maria. Ano do kung nahiling ko na ini si Sister Maria? Diyan po, principal pa din ini kang St. Mary's Academy kang Ligao City. Ayun, so habang pipreparar pa kang sa tuya. Magayon po inyo kasi dakol kitang makukuhang reflection and tugon sa tuya. Digdi po kayo sa parting tugon para sa mga Jóvenes. Ako mag-ini so point na deita lilingawan bilang mga Jóvenes digdi po sa episode. Kaya naman, ready ka na ba dyan? Barka ng Jerome. Okay, sige. Tugon sa Jóvenes. Tugon sa imo. Tugon sa gabos. Magandang hapon sa inyo mga kalakbay. Napakaganda po ng tema o paksa na ating pag-uusapan at pagninilayan sa hapon ito, especially for the youth in this age of social media. Kung ang tama ay hindi uso, walang claps, walang likes, Jesus says, manatili ka, nakikita kita at sapat na iyon. Being right is better than being liked. Ang pagiging tama ay nangangahulugan ng pagtindig sa katotohanan at prinsipyo kahit na hindi ito popular. We live in a world wherein if it wasn't caught on camera, it basically did not happen. Nakakalungkot po. And we've been conditioned to think that our worth, our value as a person is tied to notification bill. We want the clout, the share, and that dopamine effect or hit of our social media trending posts. Truth is not always aesthetic.
Ang katotohanan at ang pagsasabi ng totoo, sometimes hindi glamoroso, not even viral. Pero ang tama, kahit na konti lang ang gumagawa nito, ay mananatiling tama. Ang paggawa ng mali, kahit na ginagawa ito ng karamihan, ay mananatiling mali. Ito ang invitation sa atin ni Lord. Ang manatili. Napakagandang word, manatili. To stay, to remain in Him. God does not ask us to be famous, to be popular. He asks us to be faithful, to be truthful. Sana manatili tayong pumanig sa kung ano ang totoo, kung ano ang tama. At maging mapagmatsyag tayo to choose and to scrutinize social media posts, fake news, misinformation na natatanggap natin sa araw-araw. Sana we will open our eyes and our hearts attentively kung ano ang binibigay sa atin ng mundo. And matuto tayong pagnilayan kung ano talaga ang nakapagbibigay sa atin ng saya at kung ano ang sa tingin natin ay tama. I hope we learn from here na makita natin sa atin ding mga sarili na kahit saang sektor tayo ng lipunan, we belong, especially for our youth today. Na let us be always mindful and let us always be cautious of our actions, of our words, at manatiling nakapanig sa kung ano ang tama at gumawa ng mabuti. Kasi yung sinasabi ng Diyos na nakikita kita at sapat na yun. It's enough na you've done what is right, what is just, and what is loving toward yourself and to others. Kahit hindi ito hilangaan ng napakarami, kahit 0 likes ang natanggap nito sa social media post. Maraming salamat. Tugon sa Jóvenes. Tugon sa imo. Tugon sa gabos. Okay, thank you so much, Sister Maria Relin Grace Jaspe, Principal po kang St. Mary's Academy dyan po sa Ligao City. Ayun, so malinaw, manggayunan po asin talagang dakol kita ni nako ang naukudan kay Sister Maria na iyo po ang tugon sa satuya ng mga jóvenes. Once again, thank you so much po. Okay, para sa satuyang ultimong kabtang kang satuyang programa, balikan ta na ang satuyang mga youth, mga membros kang NEO dyan po sa Ligao City. Okay po, ano po ang sa indong mensahe sa mga kabataan na nawawara na ningga na gumibo ning tama dahil wara ning apresasyon? Ano po kaya ang pwede nindong iwalat na mensahe, inspirasyon o ano pa man na pwede pong ipahayag po para sa inda? Okay, balikan ko na si Barkadang Livet. Sige, go ahead po. Para po man sa mga youth na tulad ko na kumbaga struggling or striving sa life, kumbaga as 28 years old, mga 30. Okay. Feel na feel kita. Validation po talaga. Tulad ng sinabi kanina din, community ko din sinisa. Parang the more that we seek for validation sa ibang tao, mas madidipisilan kitang mag-maniobra ning sa tumbay. Mapapagal po kita magpara keep up sa mga gusto ning tao sa paligid ka, kumaga para lang ma-seek to approval nila. But if we focus sa kung ano kan gustong ipagibo sa ato ni Diyos and sundon ta sana sa mga bagay na
ikaturo niya sa Satuya, ang mga bagay na gusto niyang ipag-ibo sa Satuya, then it will be much easier for us to navigate our lives. Tangan hindi kita ma-divert sa kung ano man ka gustong ibang ipag-ibo sa atin. Hinapan. Kumbaga, may self-fulfillment and makikita mo lalo kan value mo. Kung talagang and kan punay nakaugmahan is iyan lang talaga sa Diyos. Okay. So, kamusta ang eksperyensya mo, Barkadang Livette, sa pagpartisipar digdi sa programang Barkada sa DZGB? Maugma po. The first time po na iba sa monitoring program. Naugma po ako and last na sinawan kami opportunity na mga experience because Menorado na may nakakasalamuha po kami ng tao. And masalamat din po talaga because bilang member ng community, kapatid yun na may mga may nakatabangan kami mga tao pa na kumbaga mga youth na naghahanap ngayon ng comfort sa paaralan. Ayun. Okay. Thank you so much, Barkadang Livette. And kami man po nauugma. And ako la po ang samuyang pasasalamat sa pagtao mo ning oras sa samuya ngunyan na pagkahapon. Okay. Sabi mo na ni Annalisa Robles, shout out po sa Easter Mission na nasa 3rd Sunday na sa Barangay Mahaba, Ligao City. First Easter Mission din po bukas, Sunday, sa San Vicente, Tabaco. At may ongoing evangelization din sa San Vicente, Tabaco. And shout out po sa very supportive na mga parish priest na Father Paul Barandon and Reverend Father Fred Naga. Yes. Opo, palakpakanta naman sinda dyan. Palakpakanta naman dyan sina Father Fred. Nailing ko talaga na very active po sinda dyan katuwang si Father Barandon. So good luck po sa indong mission and sana po magpadagos lang po iyan. So we have also Barkadang Nisel, go ahead po. Ano sa imong mensahe sa mga kabataan na wara na ning ganang gumibo ning tama dahilan ta wara ning apresasyon? Para po sa mga kapwa ko, youth din na nag-aagi po sa mga struggle na nawawara ng gana, na nawawara nin gana sa buhay dahil walang validation or walang appreciation. Ang masabi ko lang po is lagi pong rumdomon kang bawat saro na ang Diyos is nahihiling gabos na pigigibota. Kaya it doesn't matter kung warang nakaka-appreciate or warang validation na nakukuha sa kapwa mo. Basta isipin mo lang na ang Diyos nahihiling gabos na pagigibo mong tama. And gabos ini is, baga, in the end, mafe-feel mo pa rin, so reward ka ini sa imo. Bako man yun yan, pero sa future siguro, mafe-feel mo pa rin yan. So, day po kita mawaraning pag-asa and day po kita mag-divert kang sa tong mga gibo. Piliun ta permi ang pagibo ning tama. And sabi nga ni sister, mas better na maging right kaysa maging like by kapwa tang tao. So, yun lang po. Okay. Kamusta man ang sa imong eksperyensya, Barkadang Nisal, na yaong kadigdingon yan sa Barkada ni Jesus? Maugma po ako sa once in a lifetime experience din po. This is a great opportunity din po para mahira sa ibang mga youth na bako man po miyembro kan sa mong community na magayon na i-share mi man po ang experience me. So, encounter me sa Diyos na igwa kita. And so, namamati ming pagkamuot hali sa Diyos na ini. Yes. Okay, thank you so much, Barkadang Nisel. Barkadang Nisel Nunez. Thank you po sa imong oras. Alright, we have also Barkadang Brian and Danica Rebultan. Go ahead po. Ang mensahe naman po sa mga youth na nagsastruggle na magparasik ng validation, ng recognition sa pag-ibon ng tama.
sana makita lugod ninda na ang pag-ibunin tama is ang nakakailing is si Jesu Cristo, ang Diyos, and ang reward na siguro dahil nagibo kita kitama, feeling ta kaipuhan na magkaigwa kita ki reward, pero ang reward na tigahanap ta, ang reward na deserve kang pag-ibo kitama is wala man din sa kinaba na ini, kundi sa maabot na panahon for sure na i-reward nin Diyos so pag-ibo nin tama. So I hope na mailing ninda na maski warang tawong nakaka-appreciate ka ini, pero yaw ng Diyos, yaw ng pagkamuot kang Diyos na iyo ang kumbaga duman grounded so pag-ibo nin tama, no? Kung si Jesu Cristo din baga nag-suffer din siya sa pag-ibo nin tama, no, para para makasunod sa kabutan nin Diyos Ama. Kumbaga kita man sa bilang mga youth, iyo din ang pangapudan sa to na mas difficile mag-ibo nin tama kung si Jesu Cristo pig-reward kang Diyos Ama, for sure kita man mare-reward kang Diyos Ama sa maabot na panahon. Bastang tatao lang kita maghalat, sabi baga ano. Okay, thank you so much, Barkadang Danica. We have also Brian, go ahead po. Muna, paligtas na. Akala mo lang. Go ahead po. Para sa kuya, anong message ko? Diretso lang sa pag-ibong maray. Kading ining pagparasik ki validation, actually malipas man lang ini. Okay. Malipas man lang yan. Pero pag matarin tayo na naglilipas agad ka na pag matarin tayo. So kasi ang mga nasa trentahin talaga, Brian, diyan talaga sa peak moment na dakulong medyo sensitive na rin. Sa Facebook wala nang din na para Facebook para ulo pa niya na agam ko ta ay di kanya tapos niya dahil ka taong niya magbasa ki story, dahil kanya taong mag-like, dahil ka taong and all that. So kumbaga but then actually may reason man din kung ko nita minsan kaya very toxic yes, sa I agree. So I opted na mas pigapili ko na dahil na lang magbasa ang nangyayari. Nakakahusgar lang ako. Nakakataula ako ng husgar, kumbaga nagkakasala lamang ako. So mas pigapili ko na dahil na lang minsan magpara-scroll sa Facebook. So yun man kumbaga iles na yung, kung possible man sana kung bako man maray importante ang dahil na magpara dyan sa Facebook na magparahanap ki validation. Kumbaga, ang validation na makukuha ta, actually sa Diyos man sana. Ayun, tumpak na tumpak. Ano man ang sa imong experience na mamatean na nahihiling ka ngunyan sa screen, nahihiling ka worldwide? Naka-conscious ako na very first time na maka ko sa RKN. So thankful ako na imbitaran ako dito sa imong programa. Okay. And kung thankful ka mo, syempre mas thankful kami po kasi talagang dakulong kaming naokodan sa Indo bako sa nabilang mga hobbies kundi future na mga sa mga malaog sa pagbukasyon sa pag-agom, di ba? Dakulong kamong naheras kung paano ba ang magiging maray, magiging firm ang values. So thank you so much po. And sana bako lang ini sa mga masunod pa. Okay? Thank you so much, Barkadang Brian and Barkadang Danica. Okay, we have also Michelle and Hannah. Go ahead po. Para po naman sa amin, masasabi lang ko po is madalas po talaga na mahirap gawin kung alin yung tama, especially kapag iniisip po natin kung ano yung magiging parang kung ano yung sasabihin ng ibang tao, and especially kapag iba naman yung pininiwalaan mo sa pininiwalaan ng iba. Pero it's okay to be different kasi bilang anak ng Diyos is different ka man talaga sa ibang mga tao na nandito, and kailangan lang na magkaroon ng courage to stand your ground sa kung ano yung tinuturo ng simbahan na tama.
Okay, thank you so much, Hannah. We have also Michelle. Go ahead po. In a world na in a society na very secularized sa ngunyan is tiga-remind kita na despite nung sinabi nila na iba-iba ang beliefs, iba-iba ang views sa beliefs and sa faith, there are tendencies na we will be persecuted sa pinaniniwalaan ta arag sa pinag-agihan ni Kristo. But we are being reminded na only dead fish go with the flow, from what I remembered sa sarong celebration namo sa simbahan. Piga-remind kita ni kadina ang mga gadan na Isra amoan nagasunod sa flow ning kinaban, but we are not dead fish. We are mga akin in Diyos. We are being called na maging buhay, as in magsunod sa iya. No, we are being called na mag-swim against the current, na maging different, na di mag-arog sa sala just because it's the trend. We are being called na gibon so tama because hindi para maipakita na we are good people, but because maipakita na amoya di so tamang gibo na pigturo ni Kristo sa sato bilang sa iyang simbahan. Ayun, okay. So, girl, makagirabuhon ang mga simbag nindo. Ano? Di iba talaga pala paggaon sa community kang niyo. Nakaka-proud and maugmahon ako. Kamusta ang sa indong experiential feelings and ngunya na yaong kamunyan sa screen, Michelle? Ano po yun? Sorry po. Ano daw feeling na nandito sa screen? Very nakaka-self-conscious po. Okay. Pero maugma, diba? Happy ka? Apo. Yes. Wala ka man kibabation talaga? Si parents, si ang ba dyan? Kaibahan nyo ba sinda? Opo. Shout out po kay mama at kay papa. Okay. Anong pangalan kang parents? Val and Luis Minda po. Ayun, Val and Luis. Okay, so once again, thank you so much, Michelle and Hannah Kodia. Okay? Ano nindo si si Ate Kodia? Si Ate Naji. Yes, opo. Panganay po namin. Kaya pala. Natagaro, mas magayong kamong duwa. Kudot. Shout out kay Ate Naji Kodia. Kamusta ako sa iya? Watching siya, uyaon siya, and I know proud na proud ini si Ate Naji. Okay, so thank you so much, Michelle and Hannah. Okay, we have also barkadang Jane Budino. Jane, kamusta ka? Ano ang sa imong mensahe sa mga kabataan na nawaran ng gana gumibuning tama dahil dain na ning apresasyon? Ang magiging message ko rin po siguro sa mga kapwa ko na youth is hindi natin kailangan na mag-impress sa ibang tao. Hindi natin kailangan na always mag-seek ng validation sa ibang tao. And di kita ma-discourage sa mga standard ni kan kinaban, di kita ma-discourage sa kung ano kan piga turo ning kinaban. Instead, magtubad lang kita sa kung ano kan piga turo sa atin ning Diyos. Kung ano kan tama na pigaturo ning Diyos sa atin. In lang po. Kamusta barkadang Jane Budino ang sa imong eksperyensya digdi sa programa, and may babation ka ba? Go ahead. Very fun po and happy sa experience since first time ko rin po na makasama sa ganitong segment, and very grateful din po nga ako na share ko rin po yung experience ko dito sa program na to. And shout out ko na lang din po yung community namin, and si Lola, tapos yung mga family ko rin po. Ayun, okay. So, thank you so much, barkadang Jane Budino. Sana, pag nagbisita ka sa Ligaw, ano ang pinaka maray na pagkakan sa Ligaw? Ano ang pinaka tigdadayo sa Ligaw kang mga youth? Pansit perilyo po ba? Pansit? Or wow. yung
Yung sa Paulo po, yung mga puto po nila Puto, doon. yes, oo. So mga yaon sa gilid kang tinampo, diba? Igo dyan yung mga paratianda. Tama, okay. So thank you so much, Barkading Jane Budino. Pwede i-open ta ang sa tuya mga kamera para naman makapag-screenshot kita. Ayan. Okay. Palakpakan ta naman. At sa tuyang mga miyembro po ini ka mga hobbiness po. Mayo, Katikimunal Way sa Ligao City. Okay, so thank you so much po once again. Salamat po sa pagpartisipa digdi sa programa and we are so proud na inspire po nindo kaming marahay di po sa barkada. And dakulon pong mga hobbiness ang kumbaga dakulon ning naukuda nagdadangog sinda sa indungunyan, nagihiling na bit-bitan sa indong tugon. Mabalos po ano? So mga kabarkada, kung sabi nga ni ikada po talaga nawara na ning gana, nagumibo ning tama, mong wara kinagpapalakpak, maski daining likes, tandaan, nakikita ka ng Diyos. So, ito da po, sapat na po ito mga tugang. Kung ang tama ay hindi uso, manatili ka. Dahil nakikita ka niya at sapat na yon. So, ano man po ang sa tuwin na experience sa buhay, permita po isipon, think before you click sa social media. And ita po permi pagparaisipon ang validasyon kang ibang tao or anuman. Sabi nga ni kan sa tuyong mga guest, nguya na pagkahapon magiging maugma kita kung nakafocus lang kita kay Lord. Kaya mga tugang, salamat po sa mga parantabay na kaibata sa lado technical. Si Kuya Nems Flora sa IT, si Jerome Martinez. Ako po si Jenny Matthew Balyaran. Mabalos sa pag-antabay. Bye-bye. Sa indong nadangog ang programang Barkada ni Jesus. Abangan giraray sa masunod na Sabado, alas 2 nin hapon, digdi sa DZGB. Always number one. Always at your service. Salamat kan sa indong pag-antabay. Kung ikaw ay edad 50 pataas,